pinag-iigaan ko nila. So kung makikita nyo is butas-butas mga kaalapay. Tingnan po. Maraming salamat sa iyong tumulong sa akin, magkakapay. Ayun na nga, magandang hapon mga kaagapay, mga kalingap. So bali, andito po tayo sa Barangay Doña Concha, Rojas, Isabela. Pupunta po kami ngayon sa bahay ni Ate Loha upang bisitahin ang kanilang bahay na pinapatayo. So tingnan natin kung ano pa yung mga kulang, guys. So before that, please like, share, and subscribe to our YouTube channel. And click the notification bell para sa ganon, updated kayo sa mga bagong videos ni Kaagapay. So ito na nga yung daan na mahirap lagpasan. Dahil sa mga sasakyan na dumadaan, malalaki po mga Kaagapay. Kaya ganito po siya. So ayun guys, andito po tayo sa bahay ni Ate Loha. Ito po yung pinag-iigaan po nila. So kung makikita nyo is butas-butas mga Kaagapay. Tingnan nyo po. Kung ako po yung mahiga po dito, nalalamigan po ako. Tingnan nyo po. So pira-pirati na higaan yung banig nila. Tapos kung makikita nyo po mga Kaagapay, itong papag po nila, yung higaan po nila is made of bamboo. Hindi po siya nabubuhat, hindi po siya naililipat, kundi naka-fix na po siya. Then, andito po yung pamilya niya, si Ate Aloha. Ano yung masasabi mo ngayon, ading, dahil ganito yung pinaghihigaan mo? Ito po yung pinag-iigaan po namin. Dito po kami naghihiga. Kami ay po nalalamigan dito sa higaan po namin. So, yun guys, nilalamig daw po sila kapag natutulog po sila dahil kung nakikita nyo po ito is black canvas po siya, yero po siya, tapos dito sa taas is pulo. Kung nakikita nyo kung maambo, naambo na sila, nalalamigan. Wala pa silang takip dito sa gilid-gilid nila, kaya malamig po kung makikita nyo po mga Kaagapay. So ayun guys, pupunta po tayo sa bahay ni Aloha, yung pinapatayuan niya po. Bago po, please like, share, and subscribe to our YouTube channel. And click the notification bell. Ito yung mga anak natin, Aloha. Hi! Yan po. Yan po si Ate Aloha. Ate Aloha! Hi! Yan po si... So medyo malayo-layo po. Yan po si Kaagapay Jan. May dala-dala siya. Ano? Tingnan nyo daw yung mga gamit niya sa bahay natin, baby. Yung mga Durabox. Anya may bagam na eh. Agam na si Solomugin diti pati Kaagapay, pati ni Kapitan nga Pak. Nainted na nga tulong kanya na gina. So ayun guys, nagpapasalamat po siya. Anya, anong pangalan mo? Ha? Rian. Rian. Ikaw naman, anong pangalan mo? Randel? Malayo pa guys. So, medyo malayo-layo pa konti.
CR. So magbubutas po sila mamaya siguro. So yun na nga guys, andito na po tayo. Ayan. Malinis na. Malinis na guys. May gabi pa sila oh. Doon, madamo. Hello uncle, kamusta? Okay naman. Oh, kamusta mo ti pinagtrabaho yutoy? Tama ka. Abang damay kang pabig, damay ka. Merienda po uncle. Naman, pa nakukugay. Mamaya daw. Mamaya daw po magmerienda sa uncle. So ito na guys yung bahay ni Ate Aloha. Tingnan natin, mapitak. So ito na guys, naikabit na po yung yero sa taas. Yan po. So marami pang kulang mga kagapay. So ayun po yung mga anak niya. So yun guys, si Kuya Jojo. Kuya, mahirap magganyan? Madali lang. Basta makatulong. Good, Kuya. So yun si Kuya Jojo. Parang fireworks. Kung masasabi mo, Ate Aloha, na napagawa na tong bahay mo? Pagkasalamat at binigay ng tulong tiko at ikagapay, pati ni Kapitan nga pa, ni Kapitan Lalo Baldo. So guys, siya po ay nagpapasalamat dahil sa sobrang saya niya daw ay maraming tumulong sa kanya kahit ganito lang ang buhay ni Ate Aloha. Ate Aloha, ano po ba ang mga kailangan mo So yun pa? guys, yung hinihiling daw po ni Ate Aloha is igahan. Kung nakikita nyo po kanina yung higaan niya, yung banig tsaka yung papag is butas-butas. Then yung lutuan niya, wala siyang lutuan, made of kayo yung ginagamit niya, kahoy siya na paglutuan yung may pasok niya dito sa loob ng bahay niya para sa gano'n hindi na siya lumabas-labas na nauulanan. Then, yung ilaw mga kaagapay, kung nakikita nyo sa bahay niya, wala siyang kuryente. Dahil at wala silang ilaw. So, nahihirapan yung mga anak niya kapag nagmo-module. Dahil walang-wala talaga si Ate Aloha at nahihirapan na ihahon ang kanyang mga anak sa pag-aaral. Kaya mga kaagapay, sana marami pa tayong maitutulong kay Ate Aloha. So, ayan guys, naghuhukay po ang pamilya ni Ate Aloha. Yung pagsisiaran po, pagtatayuan ng CR. So, ayan guys. Medyo matubig-tubig. So, yun si Kuya Jojo, mga kaagapay. So, mag-isa siya kasi yung mga kasamahan niya may pinuntahan lang. Tapos si Kapitan, kakauwi niya, kumain pa po. And please like, share, and subscribe to our YouTube channel. And click the notification bell para sa ganun updated kayo sa mga bagong videos, mga kaagapay, mga kalingap. Ayan, ibubuhat po yung pinagbabatayan ni Kuya Jojo dahil Ata mo? Bidyong best? Nakalalat ang di magbagagtatay. Ano namang atane, baboy tane. so masayang-masaya sa Ate Aloha dahil sinabi namin tatanggalin itong saging dito. Sabi ko hindi dahil pagtatayuan ng Christmas light.
Dahil gusto niya, hiling niya mga kaagapay, dito sila magpapasko sa bagong bahay niya para maranasan niya naman na magpasko dito sa bagong bahay natin Loha. Pasalamat po kami mga kaagapay sa inyong pagtulong kay Ate Aloha. Pagsuporta ng walang sawat pagmamahal. Sana po mas marami pang tulong ang maibibigay natin kay Ate Aloha para sa ganon maging maganda naman ang kanyang buhay. Napaiyak po siya bukas. Maraming salamat po kuya sa pag-share na walang paa, walang kamay. Kakakari ako dito, bigyan ko sa'yo. Hindi nila alam. Si kuya nandito. Ano pangalan niyo? Pero handa ka pa mga kaagapay na hindi daw po sila Tapos yung nailis kahit pa ako. sino po ang kasama niyo dito? Hindi